Sin Malagaya. Valencia, sorry. We are very overwhelmed, no? Sa taghan siya yung naadari. Nag-opening po ng good, no? So welcome to Valencia. Palakpakan naman! Woo! So welcome to Susie Sjcam Mobility. So you tried the chat time. It's very good, and it has been successful in every store that we open na may chat time. Pastorya pa yung Jugam sa. Well, anyway, lucky for Shell Station kay birthday boy pa ang storya naman. Anyway, taon-taon na yung Shell kay usually gabiyahe din rin man bigat tubig, no? Especially pag magmotor kay gusto mo yung taas na octane sa motor. So, I'm happy for Manong Joke and Ate Susie na na-award sa inyo ang Shell Station dito sa Valencia, sa Bukidnon Shell Station. And dugang negosyo, dugang ekonomiya diri sa tuwang syudad, no, sa tuwang probinsya. And of course, management sa Shell, congratulations sa inyong bagong station and sa tanang naandari. I would like to acknowledge Governor and Rocky. Happy birthday ko kay KULANG. Pilipinas Shell District Manager Felix Inya. Pilipinas Shell RTM Sjcam Southeast. To our Vice Governor Attorney Vito. Nakita mo pa talaga, nagkakaroon yung team, nag-prepare pa.